Yan, so good morning mga Koragon. Bali, nagkatanggal na sila ng scaffolding dito sa likod. Tapos na nilang pinturahan yung firewall. So pasokin natin yung loob dahil lalos natapos na nila yung tiles. Kunti na lang, mga 0-0 na lang. Ang 2 araw tinapos nila. So pangatlo ngayon, so kunti na lang. 0 ho. Dito yung mga scaffolding, pinapatanggal ko na dahil magka-tiles na kami sa terrace. So plastiran natin yung kunting kantuan para bago yung skin coating. Naroon natin na adhesive. Ginagawa natin na tagawang simento sa adhesive. Gusto kasi namang ating busing makapit yung kaya tinatatlo natin na simento. Hindi tayo gumamit ng dry pack, purong simento na sa adhesive. Ito na yung ginawa. So 2 araw ginawa. Ito na yung kinatabasan sa pagka-tiles. So yan lang natitirang tiles natin ngayong araw na to. So 100 square meter yung kabuuan ating tiles. So ito yung 0 ho. Yan lang yung mga natira. So yung pisa na dito ni Jimmy. Ganon pag tiles nya. Punta doon sa loob. So dito ito na lang 0 ho. So dito sa master room, yun na lang yung 0 kung yung tayo si Cesar. So tapos na ito. Tapos na yan ngayong araw na ito. So bali pinapalinis dito sa may kalat sa CR ng master. Yan ang masipag na libor. Yan. Ano? Masipag na libor. Masipag yan? Kahit walang pala ka na kamay na. Lang yan. Sa iyong dito. Ang kanya. Pagkay dati kasi ano niya. Diyos na sa pala. Kamusta sana? Wala na kayong pala. Wala na pala. Sponsor. Sponsor. Sponsor sabihin mo. Sponsor naman dyan pala. Pala. Sa mga gusto mag-sponsor, pala daw. Wala lang pala. Yang iluwas mo na no. Hindi yung mga kalat. Ilabas na, good. Kailangan ko tinambak mo man dyan sa lawag. Lalim. Hanggang dito yung pintuan. Tapos nakayos lang tayo ng tiles. Dito na.
pintura. Doon na yung likod at tanggal natin yung mga tambak. Halos naubos-ubos na yung tambak. Dalawang akot na lang ito. Tanggal na to. Clearing na. So ito, mayroon pa. Jackhammer pa yan. Tapos dito magpipintura na sila sa gilid. Skim coat pa rin dito sa gilid na to. Itong area na to, skim coat. Tapos napagtala pa natin itong gilid. Ah, wala na yan, wala na. Takpan na natin yan. So dati kasi may ano to, may lagyan sana ng canopy. Kaso wala na. Tanggal na yan. So pagpapalitan pa natin dito sa gilid. So pinapatanggal natin itong mga scaffolding dito dahil sa tiles mo na to. Tiles natin ito ngayon series para matapos na tayo ang pag-tile. So para makapag-blessing tayo, sana mablesingan to ng 23, sana mahabol. Tapos Pasko kasi bali 21 rin magkakaroon din kami ng process party. So kaya rush kami ngayon, sana mahabol namin ang trabaho dito matapos, kahit tiles matapos man lamang para bago kami umuwi clearing na yung tiles, wala namang babalikan na tiles. So, sa uwi kasi ako, hindi ko pa sure kung mga ilang buwan ako makabalik bago balik sa trabaho. So balik dito, talis pa rin ito hagdan, talis pa natin yan. Ito yung tiles na gagamitin natin. Tiles. Ito may iwan to ah? Oo, may iwan yun. Ito yung kulay ng ating kabit dito sa may teres. Ayan po. Okay. Tapos pakatanggal mo muli, sigidan mo no para clearing na kita. Yung tiles naman kita dito sa taas. Ha? Oo, tiles naman tayo. Umpisahan na.
Para sa ano yan? Sa hamba? Ah, window. Yan ang maraming bali dito sa taas. Ito na yung pinis na tinatanggal kanina yung mga scaffolding dito. Nilinis na ni Siyempre.
pinakapati. Inaluan siya ng ano, inaluan ng yung anong inala dyan, yung ano, pati compound saka laker thinner. Yun yung pinakapati niya sa ano, sa wood. Para makadikaroon natin yung hamba, yung pintuan. Okay. Yan, so right mga dragon. Yan. So, ganyan lang ating video. Upload ko naman kayo sa next video. Next video naman ipakita ko sa inyo yung hinanapan nyo. Maraming salamat sa suporta. Shout out ka kay Ma'am Jocelyn Muhammad. Shout out po. Hello sa inyo lahat yan. Hello. Sa ibang manusilapat ba? Mga dragon. Buhay sila siguro ngayong katapusan o ngayong bagong taon, bago magpasko. Shout out, hello. Yan ang ganyan naman ating video. Thank you.